Hello mga boss! Balita! Ito na naman tayo sa isang G-Shock unboxing video natin guys. At para sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel na to, yan, pakiclick lang po dyan yung subscribe button at notification bell para updated kayo guys sa mga susunod nating video. Yan. At dun sa mga hindi pa like ng FB page natin, palike na rin po. Rod Riches Watches. Nakikipag-meet up po kami, LRT at MRT station guys. Nagka-cash on delivery rin po tayo. So, yon, simulan na natin mag-unboxing. So, itong G-Shock na to guys, kung tawagin to ay si Jason ng Friday the 13th. So, kung bakit, yan, buksan na natin guys para malaman nyo. Ito yung model niya guys. G001BB-1. Tayo natin dito. Warranty card. Module 3247. So, hang tag niya guys. Yan. Si G-Shock Jason. Yan. So, alam nyo na kung bakit. So, ito daw yung pinaka-face niya. Tapos, ito yung pinaka-mask. Kaya siya tinawag na G-Shock Jason. Yan. Bali, matte black siya guys. Yan. Kita nyo? Tapos, ito yung pinaka-strap niya. Yun. Para siyang ano yan to. Yan. Tapos ito guys. Hard plastic yung pinaka ano niya. Yan. Hard plastic. Ito yung back niya. Itong makikita nyo. Yan. Pang rugged talaga yung ano na to. Yan. Kita nyo to guys. Diba? Para siyang may supporter na ano eh. Yan. Kita nyo yung serial niya guys. Yan. Made in Thailand din pala siya. Yan. Yan. Tapos ito yung strap niya sa ano. Ilalim. At nakikita nyo to. Yan. Isang ano lang siya. Butas. Di kagaya nung iba, diba? Dalawa-dalawa. Na siya isa lang. So, anong meron sa watch na to, guys? Bukod sa mura, shock resistant na rin siya, guys. Yes. Tapos, water resistant. Tapos, ito yung light niya. Yan. Backlight. Backlight. Afterglow din siya, yo.
Yan. Yan siya. Tapos, alam ko yung battery life nito guys is 7 years. Yun ang pagkakaalam ko. Tapos, tingnan natin yung ibang button niya. Yung button, parang nakalubog. Oh. Natin. Ito yung pang-adjust niya. Ganun pa rin. Tapos, tingnan natin yung mode. May stopwatch din siya guys. May timer. May alarm. Yan. Oh. Alam ko guys meron siyang beep na pwede mo siya i-set hanggang every hour na tumutunog siya. Alam ko pwede siyang ganunin eh. Tapos, tingnan natin ito, search. Ayos, ganda ng Itong face niya, 48.8 millimeters wide. Tapos yung weight daw, 68 grams. Yan, tignan natin guys. Saktuhan lang sa sa wrist oh. Maganda siya guys. Tsaka mura pa. Kung magkano, PM nyo lang ako sa page guys. Yan, tamang-tama, nakasil pa to. Yan. Pang rugged talaga eh. So, yun lang guys. Sana nagustuhan yung video na to guys. At least, wag nyo na kalimutan mag-subscribe guys para medyo dumami na yung subscriber natin. Tsaka, palike na rin ng video guys. Maraming salamat sa mga viewers natin at dun sa mga 8 nag-subscribe. Yan, tuloy-tuloy pa rin natin yung video natin guys. Maraming salamat sa inyo. Bye!